Paano mag-edit ng video na may Brilyante effects using your mobile phone? The best app that I can suggest is Kinemaster, and download it directly to Google Play Store. The only thing that I must say, advantage of Pro version, wala siyang watermark na nakalagay made with Kinemaster. So mas malinis tingnan yung video plus the special effects. My Kinemaster Pro version na madadownload sa Chrome or browser, which is you don't need to pay for premium access. Kaso nga lang, hindi siya advisable. While we are waiting na ma-download yung app, dapat naka-ready na rin or nakapag-record na kayo ng video na lalapatan ng special effects. Portrait kung portrait, landscape kung landscape. Dapat na-download nyo na din ang mga special effects na gagamitin. Kunwari mayroon na tayong video clips na gagamitin. Question, paano tayo ngayon magda-download ng special effects? Kailangan pa ba nating mag-install pa ng iba pang app? No need for that. Para makapag-download ng special effects, sundin lamang ang mga sumusunod. First step, open Chrome or browser, then search youtube.com. Second, click the video na gusto mong i-download. Tapos sa link sa itaas, instead of m.youtube.com, palitan ito ng ssyoutube.com. Then search. Mareroute ka sa page na kung saan pwede mo na siyang i-download depende sa quality na gusto mo. After we successfully install the Kinemaster app, open na natin siya. Allow lahat ng kailangang permissions. But if you want to use its pro features, of course you need to pay for it. Now click this button. Select the appropriate ratio para sa ating video. Pwedeng landscape, portrait at yung 1:1. And then click media. Choose natin yung video clip na gusto nating i-edit. Now, for special effects, click Layer, choose Media. At piliin na natin kung anong gusto nating special effects ang ilalagay sa ating video. In order for us to edit the special effects that we just inserted, just click sa mismong video na nilagay natin. Then click chroma key. Pagkatapos pwede na natin siyang timplahan after we enabled it. And then i-adjust. And also pwede natin siyang i-resize para mas saktong tingnan. And then ang gagawin lang natin ay itatapat kung saan lalabas
yung Brilyante or kung nasaan ang ating kamay. Ang isa pa sa magandang feature ng Kinemaster, meron siyang option for in-animation with its special effects available. The same with out animation. And also, pwede nating paikliin yung mga video just in case kung gusto mong i-cut yung isang part o yung isang scene. Available din siya sa Kinemaster. At kung anong video ang gusto mong i-edit, i-click mo lang. For example, gusto mong i-edit yung main video, i-click mo lang mismo dun sa main video. Or kung yung special effects ang gusto mong i-edit, just click on the special effects clip. Para mas mapaganda pa natin ang ating inedit na video, lagyan natin ng background song or audio. Just click audio button and then mamili na tayo kung anong gusto nating tugtog na ilalagay. The same process kung lalagyan din natin ng sound effects, yung ating Brilyanteng nilagay. Tulad ng video at special effects, pwede nating i-adjust ang music. Paano naman kung ililipat-lipat ko yung kamay ko at gusto kong sumunod sa akin ng Brilyante? And that will be discussed in our next video. Pansamantala, pag-aralan muna natin kung paano gumagana ang chroma key. Thank you so much for watching and always have a lovely day.